Dalawang paraan para malaman kung ang isang number ay multiple of 11 o kaya ay divisible by 11. Number 1 ay ang difference ng sum of the alternate digits. At number 2 ay ang difference ng ones digit from the remaining digits. Para sa unang paraan ay gawin nating example ang 19,151. Kailangan nating i-add ang mga magka-alternate na digits. Yun ay ang 1 plus 1 plus 1 at 9 plus 5. Ang dalawang total nito ay 3 at 14. Para sa step 2 ay kailangan nating isubtract ang dalawang sum ng mga alternate digits, kung kaya magiging 14 minus 3 at ang difference nito ay 11. Dahil dito, we can conclude na ang 19,151 ay isa nga sa mga multiples or divisible by 11. Example number 2 ay ang number na 10,813. Para sa step 1 ay i-add ang 1 plus 8 plus 3 which is 12 at i-add din ang 0 plus 1 which is 1. Step 2 ay isubtract ang difference ng dalawang sum, kung kaya magiging 12 minus 1 which is equal to 11. This time ay sigurado na tayo na ang number na 10,813 ay divisible by 11. Para sa pangalawang paraan ay balikan natin ang example na 19,151. I-subtract natin ang ones digit mula sa mga nalalabing digits, kung kaya magiging 1,915 minus 1 which is 1,914. Ito ay paulit-ulit natin gawin hanggang sa makapag-derive tayo ng difference na multiple of 11. Ang 1,914 ay magiging 191 minus 4 which is equal to 187. From 187 ay magiging 18 minus 7 at ang difference nito ay 11, kung kaya sure tayo na ang 19,151 ay isa nga ang divisible by 11. Para sa example number 2 na 10,813, ito ay magiging 1,081 minus 3 equals 1,078. Ang 1,078 ay magiging 107 minus 8 equals 99. Ang number na 99 ay isang multiple of 11, kung kaya ang 10,813 ay isang number na divisible by 11. Yun ang dalawang paraan para pag-determine kung ang isang number ay multiple of 11 o kaya ay divisible by 11. Abangan sa susunod na episode dito sa ating Masterjet tutorial dahil ating pag-usapan ang prime factorization, kung saan ay ating magagamit ang natutunan mula sa mga tests of divisibility. Maraming salamat sa panunood mga kamasters, at siguruhing nakasubscribe kayo para updated kung meron tayong bagong uploads na videos dito sa Masterjet YouTube channel.